Good day everyone. So, Fixie here. So, meron naman tayong bagong pasyente. Ito ay Presonus Studio Live 32 SX. So, pinadala sa atin to ng ating client. So, ang problem daw ng kanyang unit ay backlight. So, check natin. Power on. Okay. So, ito. Walang ilaw pero meron siyang may makikita kang image. Okay. So ayan yung kanyang problem. Okay, so wala siyang backlight. Check natin. Okay. Scribble strip. So okay, so diagnose natin, tingnan natin kung anong nangyari. Okay, let's go. Okay, so ito na yung kanyang pinaka laman ng unit. So kung makikita natin, ito yung terminal ng backlight. Ito. Ayan, ito. This one. This one. And this one. So, ang napansin ko, meron ditong isa walang hinang yung terminal na to. So wala siyang hinang, hindi siya na resolder. So try natin i-resolder yan. So para tapos check natin kung maging okay siya. Kasi naka-series yan dito sa mga scribble strips na ilaw. So, ayan siya. So, wala siyang hinang. Dapat ganito siya. Dapat may hinang siya. So, ayan. Hinangan natin yan. Okay? Let's go. Okay, so hinangan na natin siya. Hinangan muna ng flux. Okay. Tapos assemble natin, then test ulit natin.
natin, then test tayo. Okay, let's go. Okay, so na-assemble na natin yung unit. Okay. So, i-power on natin para malaman natin kung okay na yung kanyang backlight sa scribble strip. Okay, so, let's power on. Okay, hintayin natin boot up. Okay, yun. So, okay na yung kanyang scribble strip. Okay, so dahil lang dun sa walang hinang na terminal ng isang scribble strip, ito yun. So dahil lang dito, so nakasiris kasi yan, so nawala siya hanggang dito. Okay, yun ang naging problem niya. So ayan siya, okay na. Okay. So, working na ulit siya. So, inform natin si client na okay na yung kanyang unit. Okay, so napakadaling i-repair. Observe lang and tingnan yung mga terminal and marirepair nyo. Okay, so muli, picture here. So, thank you for watching. Sana muli ay supportahan nyo ulit ang aking channel. Okay, thank you.